O sige, ag-exercise kayong malmalim tawan ti agluluto ti makan. Anyang haan. Nakaluto kami na. Salad. Healthy ganong atoy ko. Ito atoy day na search ko ko. Mayat nga ka nag-exercise. Nga, insan. Pangpa-diet. Talayo kayo na talaga. Apo, pabili-benda ka. Batchog, follow me. Follow the instruction. Ilang mo. Horay si kamot. Ni? Nagrigat mo eh. Ay, Hindi naman kayo umikot. Ikas, Jai. Hindi na kayo tumikot. oh, Jai. Idurun mo. Kasi kami na eh. Iikot mo ba ila? Oh. Nabilbilis pa kanyang. Nagrigat. Kaya natin yan. Kaya tata. Kasi katalatan Mamayat siya, magsumbatalatan niya. Manog ako. Sige lang, tuloy lang. Napananda nga tama nagadya nga duwan. Oh, dito nga kabatiti nga dyan. Hindi ka pa nagluto. Sa bahadan. Wanda mo dito eh. Oh no! Nagrigat mo. Dapat smooth lang ka nung pinagkimbot ka. Madasan nga ito itong Sige. Man. Mayat sa. Tumay tayo mga tikinya. Follow the instructor ko naklaro dun ka. Kasi niya. Gusto ko. Kita kumawan sa tingid mo kami. Ay, nakadulog lang. Nagrigat sa amay. Ganun. Oh. Nagrigat, taon ka yung tingid. Pati mo tayo, bisik ah. Nagrigat mo. Garo-garo mo Ano ko naman nalaklakit, tika ka. Good. Kitam. Paman. Siya mo tiba ulaw. Nagrigat. Banugat mo nun. Atawa! Nga talaga. Nagrigat ka mga saru-saruanan. Madi magamin pang lalaki ato ito. Diyan tingin lang kami. Napay kami dumanong pa yung ganap to yun eh. Kasanugaro. Apa mo? Kita lang kami. Amam kami na one tingid mon. Kailangan nga talaga nga masurusuro atoy. Banog ako. Takman. Diretso mo gamin eh. Masabay. Hindi na talaga kaya. Idurun-durun mo lang. Rigat nga ro. Gwen! Ganyan. Napananda, bili nga duwan na yan. Nek, mabalin sa ate una sina. Ay! Magkapakigto man yan ito kak. Nagrigat ko titingod. Look at me. Di malatan. Nalakla ka. Nyakit ako. Kaana nga ruti maikat na ata sa bagay. Dakkel matata ko amo. Dati bilbil natin mak. Kita bumasit damdamata. Di ba nalakla ka? Ansat man. Patasam. Una. Nabilbit awang baybanog na. Abaling ka pa yung mga tino ka na eh. Tutusan kita nga. Pangan man di panpanunuto mo. Exercise. Pang pukuto. Pakas ka nga rodan eh. Ay alam ma Jenny. Ay. May. Dam, dua.
Dua. Ay, kasagaya. Basic. Lalo, bilbilis na kumutong na kastoy. Tapos dyan ulo pa eh. Padanan naman. Pagsasabay yung ma. Nya, Jakarta. Sige. Game. Kaya mata. O, di ba? Nagriga. Nagriga. Gusto eh. Sige di ulo ka niya. Hindi. Pagsabayaw. Hindi na kaya. Laklakan na duwan eh. Ang bibit na kumutong no kasta. Uri nakatungo tagkas-kasi ka, jilatan eh. Numangmangan tamad kasanutan ko motong Si nga. ate na eh. Habang mangmangan, nagululaw ta, mabalance ay kutong. Di ba? Ay diet, kung kunada. Tumayampay ta kanya mo, George. Basic. Tamot. Makapait Panglakla ka lang tayo mo magamin. Makapait tangal. Diyan mabangira. Nagsakit mo ti bangit. Tsaka sanay. Nalakalat na eh. Kaya mo duwa pa eh. Mamaya. Sige. Continue. Double time! Parang lagi dahil. Ni, pati tilablabaan da, di da pa nilipasay. Oh no! Kinabanog at garudain. Nakalaklak ako na doon. Kita ma. Nagaya. Manunga segundo pa lang nabanid. Diretso. Nabanog ako, tsak kayatan. Narito kayo malagay nga duwa, tatay kayo pa nga sapsapulin. Oh no! Kaapay man ang niya insan. Kaag-exercise kami nga rod. Ag-burn kami ti calories. Sungar da, di ba? Sa... Naging physical, lipitak mo. What? Alala, ang matatak ni. Kaya ka nga raw. Burn calories. Easy kalipit nga bagbagayo. Papapigsa kayo lang ang mangan. Apay nung sikat yagin inong madimi-pigilan ta trip mo. Kami lang ag-exercise, din lawampay. O sige, ag-exercise kayong malmalim Tawan ti agluluto ti makan. Anyang haan. Nakaluto kami na salad. Healthy ganong atoy ko. Ito atoy dyan na search ko ko. Mayat nga ka na nag-exercise. Nga, insan. Pangpa-diet. Nalain kayo na talaga. Apo, pabili-benda ka. Kitamda ni Baak. Nakasano yung maintain the time management. Wow! Exercise lang, tapos mga Go butchog, pakitam kinainsan ko dyan surok kanya ma. Di ba? Adyo mo unog na calories, mababawasan kami nag-exercise sa. Yan. Kulay nga mindset na kita. Mindset walang pagbabago. At least na maboburn na calories. Hindi mahal. Naglaing niya insan. Siyak nagisurit ta. Hoy, nalain kayo nga duwat. Nalain kayo nga mangan. Proud kayo pa tararamidin nyo nga talaga. Kahit mo insan, kaduhan na kami toy. Tanong maikat da kita dyan tabagbagin. Megan, suruwang ka. May kanda di ba ang bali mo pagsabay ti pinaginom mo ito habang umiinom ka, agulhulahok ka. Ay, hanay. Pinagpuy-puyatak nga naginom di rabi tapos kilingit ko lati tamag tata. Awanin Atakot, isawawagan da ka nga baak sanger. Ang pakilamdan magragsata. Payagi di kayo numagdaduma. Nagamdud damay, man dagbigaws. Kat iso titulada, tanong pare-pares kang ang dog. Tanbutog, mag-exercise talat ta. Padasak man ti duwa, baka kay mabadi natin. Mabadi nga talaga. Imaklat san, tajak mabannog. Nabuminisak man. Ululatan ka niya ako. Joke lang. Bakit? 1, 2, Dalas kayo nga buhay. Paala kayo malatat ta. Three. Magragsakan nyo.
Kala maluto kam naman, di kayo mga na. 4. Bulalo. Uy! Bulalo! Bahala ka tang! Mamati Hindi ka si mat na bulalo. bulalo tilutun na jay. Bulala to nga iso. Tignan nyo itong mga bossing, napakasulit na promo na naman ng GR4. Kapag bumili ka ng 1 liter na car shampoo, may kasama na yan ng ceramic wax spray at meron pang freebies na microfiber towel. Ang kagandahan niyan, sa murang halaga lang, mabibili mo na yan. Napakasulit na promo, di ba? Kapag maglilinis ka ng motor, hindi ka na mahihirapan kasi sa car shampoo pa lang, napakabula at napaka-foamy na. Kaya talagang tanggalin yung mga namumong dumi at putik sa motor mo. Dito pa lang sa car shampoo, makintab na yan pagkatapos mong banlawan. Pero mas maikikintab pa yan pag ginamitan mo nitong ceramic wax spray. I-spray mo lang yan sa fairings ng motor mo, saka mo punasan ng microfiber towel. Talagang instant shine ang kalalabasan. Kaya kung ikaw yung tipo ng tao na mahilig mag-DIY, tinatamad magpalinis sa labas, itong product ng GR4 ang maire-recommend ko sa'yo. Ilalagay ko na lang yung link dyan sa ibaba para mabili mo na rin.